Hi guys! Good morning po sa inyong lahat. Guys, isi-share ko lang po sa inyo ngayon yung ating pag-unboxing ng ating phone, ng iPhone 13 Pro Max 13 512GB. So, yes po, nag-upgrade po tayo na ngayon ng memory from iPhone 11 Pro Max, which is to 216GB to iPhone 13 512GB. So guys, medyo ilang weeks ang hinintay po natin bago dumating yung ating phone. Yes po, ganun po siya katagal. So, ang daming kumuha nitong iPhone 13 Pro, mga iPhone 13. Ganun ba talaga siya? Kasi ang mga hindi siya available sa mga store. So, naghintay ako ng 2 weeks bago makuha itong phone na to. So, i-share ko po sa inyo yung ibang clips nung pagpunta namin or yung pagkuha ng ating phone. So, pumunta kami doon at ang bala ko sana is dito ko, gawan ko siya ng video ng pag-unboxing talaga na medyo maganda naman, char. So, pagpunta namin doon, need po talagang buksan doon para maipakita or both party makita yung phone na nasa good condition. So, walang choice ang atin nyo, kundi pabuksan talaga doon yung ating phone. So, okay naman siya. Kaya, ito po yung mga clips. Watch this!